up mga G? OG Dax na po ni. Raw vlog lang ni siya kay wala ko masuot pa nga content no. Before ta mag-start, mga pisa ko kay early in the morning pa man, so i-tour ta mo sa akong kuan ron. Ano akong trabante? I-tour ta mo sa akong gitrabahoan. Peace. So, shout out ako sa kuan no, sa AR Store. Thank you. Chada kay Chada. So, natakaroon sa second floor. So, before ta mo saka sa kuan sa 10th floor, kay 10-story building na siya. So, 51st kita. So, yung hard hat. So, hard hat. Lang ha. Okay. Hard hat ko. Yes, sir. Ginabang sa paggawas. Ginabang sa hard hat. So, saka karon nata sa second floor. So, marag-delay akong kamera kay wala pa mong kimi sa akong adlaw. Sayo pa kayo. Mas kalasit. Kasi ito yung wapakain ko ano. So, pa mong ko yung makontent. Muna nabuhat lang ko ani. No? Mag-tour jack. Mag-tour ta sa kuang kuan. Gitrabahuan. So, wala pa ni siya kayo human. Kay hangus pa ko na po third floor pero paitan ni tiguwang yun no? Stop it. Get some help. Wa siya human kay tungod sa COVID. Then ang uban trabahante na mo is ipang pull out sa owner kay kan man good. Sige siya ga buhi og investment o sa kanang para diri sa mga materyales. If mahuman ni siya nga hotel, wala gyapon kay mo kuan kay tungod lagi kay COVID. So siya unfinished kuan ba siya sa 4th floor. Medyo hanga ko. Okay na ni siya. Kapit-apit na ni siya mahuman. Sayang uling sa mga wiring, so wala pa rin siya nakakuha ng ganun na tapan siya. Wala pa rin siya na final no? Okay, if wala pa ning COVID August mananaling hotel okay, daghan po kayo kuhan, daghan po kayo nawadag mga trabaho, so naluoy po may sa abang trabahante na mga ipa-pull out sa namo sila kay na may order sa tag-iya so nga hinahinay. So among i-focus ron is mag-finishing mi sa gawas kay ang mga musilingan sa ubos nasabo na, especially ana kani siya kailangan gunita sa akong tarong yung matagak ng cellphone. Kani siya kanang sampol kani finishingan ni siya kana ako na ubos. So amo ni siya finishingan dere aron mahilon na kay aron ang silingan di na sige mga saba napod sila right. Di man gyud malikayan gid sa good mga kaji nga inana nga katong ga under construction pa padulong sa 10th floor nga mga tagak sa binto na kumbaga tapos floor pero wala na kung ginawa you should buy OG Dax so ikata ko din, so diretso ta sa 10th floor kay gihangat na ko. A few moments later.
We are back. Pero na naka 10th floor. Whew. So, niinit kay basin. Mapakong na santa. So, nami asangin bay. Ay siya, 10th floor. So, apay tawgo na mo ang 11 is Saudi. Kay ganong Saudi ang tawag na mo sa 11 tungod way kasilungan. Init kayo. No? Nadaot ang bank sa hangin. So, maklaro pa nga unfinished quantity siya. Nice view. Nice view, puro puthaw. So, ato to Saudi. So nakita nyo, wala kita no? Mingaw. Pero, tong tao diri gakuan na lang ni siya. Para mag-finishing sa gawas. So, katong makita nyo sa ubos, isa sa intro nako. Ito siya maghahayag siya balas. Aron gamiton finishing sa gawas. So, ano siya sa Saudi. Pero perting inita. Ano ta? Hangak ko, my god. So everyday routine, every morning routine, musaka ko din check ko. Special mo katong dagan pa yung mga trabahante. So kanila mong gipurma. Wala pa ni siya man. Siya tawag na sa gundula. Pati yan na sumbok Puyaning gundula kay muna siya sakyan sa mga tao, sa mga mason, mag-finishing sa gawas. So, iniinis ko. Okay. The view, Saudi, init kayo. Way kasilungan. Pero lamig ang hangin rin, mga G. Bugno kayo. God. Ito lang nga. Gihan daw kay si Sir Musaka sa mo nagdaghan yung trabahante diri. Nagbutan mo kay si Sir. God. Ay siya. May patunganan sa mo ang solar. So, lalong na mo ani mo ang tanganan og kanang sa kalimot ko na sa utok pero kalimot ko. So, water tank na mo. Water tank man siguro yung tawag na basta mauna na siya. Hindi mo ko engineer ba ko? Computer engineering ako. So, secret. Dire mag-grooving ko dire kay in case especially basin yung mga taga kung sa ba better nga mas-safe sama ni o wag gitarong gigot perting humuka alambre ray gigunit pero di kay ko mo tanaw kay sa ubos tanawon na mo view the city of Cagayan de Oro City. View di lang ako ikuan sa ubos guys kay basin mahagbong niya na akong cellphone para ba ko ikapalit og cellphone siya view. Alas 7:30 pagali scorching hot tulo na akong singot akong ilok waterfalls na. Gabi ubos taog hard hat kay kabig singot guys. Naligo ko balik na so kuha lang na ako ni siya tambag especially sa ako nga side never ko nakahuman og college degree so ang ako nga side is daghan ko experience agi ko labor sa una tigbuhat og payroll then when opportunity comes i-grab gyud ako na maski unsa di na to ikuha na tong self bitaw example lang apply kag trabaho kita gustong kita mo kakuan og kanang dako nga sweldo kay example
pamilyado na ta na pagkatao, so manikamo ka para sa mong family. So ang kuan lang yun ako, di lang yun ta mapili o kanang bitong trabaho bitong nga adik ko anak kay kuan, di ko anak kay ana etc. Ako gali nga agi ko labor nga gi kuan ko sang tita nga sa una bitaw dong office boy kag lunet kag kuan ballpen. So ang nahitabo mo gud ato nag usa ko ka trabaho ko sa usa ka government. So kung amo is board member, ang position dito is tigbuhat ko payroll. Kung wala ko kuan mutabang ko sa secretary kung saba. So after na human akong contract, so ano may mga trabaho gyud. So nagkuan ko nangita og lain trabaho, so motong nahimo nabutang ko sa usa ka telecom bali murag kuan na to siya din. Nag-labor gyud ko, nahimo og labor. Then bali among trabaho at least magtaon mig poste sa usa ka telecom. Then moto nga kana laging gusto ta makabalo, di lang ta mag-maintain bitaw sa hinana nga butang o man bitaw nga labor gyud ko ana dili mo step up gyud ka. So motong nahimo kog junior lineman kay among lineman nato is ginatudloan ko niya. So moto willing pud kay ko nga makabalo. Moto nga na-promote ko maski 7 months nga after 3 months promote ko sa engineer o junior lineman kay nahasa naman ako. Moto nga murag nalipay pud tong among lineman nga kani si kuan si G dali ra matudluan ana. Moto afterwards natambay ko way trabaho na hinabuhi pang balik. So niabot ni kaning opportunity, so double time ako ang Andre. Dili ko engineer mga jihad, ko engineer kuan ko tanan ko dre. Ako mag-check sa mga tao kay akong boss is ang owner. So akong i-check ang mga tao kung sabay lang ibang trabaho, tig-receive kong materyales, storekeeper, hindi sa kuan pa bodigiro. Pero kani akong inani daily routine, report mong guna ko ni siya, magbuhat kong report kung sanay kuan bitaw kanang kung sanay nahitabo, kung sanay mga improvement sa pag-construct ani nga hotel. Ug wala gyud na abtag COVID. Dami na kay uli pero mo sacrifice gyud ta ni kay especially natay pamilya. Uli di anta ko pero di na lang sa kay need man tagkuan nagkakwarta manginabuhi mo tag sakto no, especially nga nanatay baby kailangan og diaper milk ano siya may mga G. So next week siguro magkuan ako sa akong content mga away na ko karon apong ko nang away kay wala ko way kuan sa akong content kay na busy ko nag-struggle akong utok no. So next week siguro kay every Sunday man ko mag-post pero karon himala lang nga na-post ako ni kay medyo dili ko busy aron matur po ta mo unsa akong kuan kung kabisihan sa kinabuhi sa akong trabaho. So next week siguro magkuan ko ngaway ko bantay-bantay mo nang awayon ako kay daghan na ba na sulo na sa utok samtang pasaka ko. So nauna ko unsa ko nang awayon sa next week. So mo to amping na tanan. OG Dax out. Out na dali. Pasuya. Hindi mo kalimot sa like, subscribe, ug bell button aron dili mo maulahi sa mga vids. Nako kay usay ako na po yung naulahi.